Hello mga kamendi! So magluluto tayo today ng fried chicken. Available yan sa ating Mendy's store. Bali naglagay tayo dito ng patis, asin at paminta. And then mix lang natin until the flavor combined. Maglalagay din tayo ng cornstarch para kapag pinipirito na natin, hindi ito tatalsik. Maglagay tayo ng mantika and then wait natin itong uminit. Once mainit na ang ating cooking oil, so dahan-dahan lagay natin ang ating mga chicken. Ikutin lang natin sa kabilang side para maluto yung kabila. And that's it! Chicken a la Mendy's. Manganta na!